magluluto tayo ng chicken liver and tofu with oyster sauce. Ang mga ingredients: chicken liver, onion, ginger, and garlic. And tofu. Ang una po natin gagawin, ipa-fried po natin ng tofu. Okay. At ito na yung tofu. Ilang grams nga pala ito? Mga 500 grams tofu natin. itong tofu natin. Tapos ni-slice na natin siya ng rectangular. Pero may square din. I-fried lang po natin siya hanggang maging golden brown. O, ayan po, golden brown na siya. Baligtarin lang po natin para yung kabilang side naman ng maluto. Mga ilang minutes bago siya mag-ano? Mga 5 minutes. Mga 5 minutes daw, guys. I-drain lang po natin maigi yung tubig dun sa tofu para hindi siya matalsik pag pinirito. Pwede rin po siyang punasan ng tissue para mawala yung tubig. Magandang klase po kasi ng tofu itong nabili namin. Kung makikita nyo, yung texture niya maganda. Unlike yung ibang nabibili sa palengke, parang may mga butas siya. Ito wala. Siksik. Walang hangin. Ay, hindi po pala namin napakita ko anong brand ng tofu. Pero, papakita natin. Oo. Pagkaluto, papakita po namin kung anong brand ng tofu. Yan po, golden brown na yung both sides ng tofu natin, kaya hahanguin na po natin siya.
Set aside po muna natin siya habang magigisa tayo para dun sa ating liver. Chicken. Magigisa na tayo. Unahin natin ng sibuyas. Sibuyas. Wait lang po natin hanggang maging translucent na yung sibuyas natin. Yeah. Yung iba guys, inuuna yung bawang. Nasa sa inyo na po yan kung anong gusto nyo unahin. Bawang, sibuyas. Pagkakaluto niya, walang masusunog. Para hindi mapait. So, pag ito na yung sibuyas, next na yung bawang. Maraming bawang. So, nasanay lang kasi ko guys na inuuna yung sibuyas, tapos next yung bawang. So, ayan, medyo brown na yung bawang natin. So, ilagay na natin ng luya. Minced ginger yung ginawa ko sa kanya. So, lagay na po natin yung chicken liver. Yung mga half a kilo lang to guys. 500 grams. Lagyan natin ng konting asin. Then paminta. Then, yung oyster sauce natin. Nilagay ko na siya para ma-absorb ng liver yung oyster sauce habang naluluto siya. So, haluin lang natin. Ayan, takpan natin hanggang sa maluto ang ating chicken liver. So, ayan, kung makikita nyo, absorb na niya yung ating oyster sauce. At brown na siya. Oo, at brown na yung liver natin. Ready to eat na. Kunin na natin yung ating fried tofu. Yan, at ito siya, fried tofu. So, ihalo na natin.
Haluin. Mabango siya. Ang bango, parang nakakagutom yung lumalabas na Aroma. aroma niya. Makatakam niya. So, ayan, kahit hinalo na natin siya sa liver, mariretain pa rin niya yung crispiness nung tofu natin. Kaya, separate natin siyang niluto, tsaka sa huli na natin siya dinagdag. So, ngayon, i-add na natin ang ating green spring onion. Spring onion. Ayan. So, ang ganda ng kulay, guys, oh. So, dahil mahilig kami sa maanghang, lalagyan natin siya ng Crush chili. chili flakes. Pwede rin naman pong wala kung ayaw nyo ng maanghang. I-adjust nyo na lang po sa panlasa nyo. Konting halo lang. So, ayan, luto na ang ating Chicken liver with tofu and oyster sauce. so ready to eat na to, guys. Lutong-luto na siya. Tara na, tikman Enjoy. natin. Sintensyahan na natin. Kain tayo, guys.